Dami ang iyang account. Ako magiging apelido. Inga dami account. Ang buwan, bakit ka na? So no. Kaya ako iyang account. Yang nga rin, dami. Anak ko rin si Papa ko. Uminaw na po nag-radyo. Sus, wak dyan lang yung lingaw ba? Sirag pa may nag-radyo. Oh, nakakon ko kung ano ka? Vlogger ka na? Video ka? So, sige mo ka puminaw ng radyo. Sige rin, kinang Hindi ako paminaw rin yung. dugay naman kayo na Remy Talk mo? Pangita man ko si Kuan. Pangita man. Ang vlogger. Vlogger? Oo. Nasaan ang vlogger ron dahil ron? Nga, padako mo na sa views? Padako na sa viewers taon ay, wa sila kasabot, anak. Ang pamilyang Tokmurong hindi ko na pulukit. Nakuro sa number ni Jan Kali. No, kami na. Wala mo ko sila kasabot, anak ni Ropel. Kana si Ropel Banyok. Kabalo na silang, nagpadako, vlogger na, nagpadako na sa viewers. Huwag ko na sila kasabot, anak. Kasi si Ropel Banyok, dili man na, kuan. Susko ginoo. Nama ko na sa number ni Jan Kali. Sino may gipangitaan? Ayaw mo yun na si Bianca Leron nga. Oy, nagpadako rin ako sa viewers o kasabot mo vlogger? Ako bitaw, nag-vlogger ko, nagpadako man ko sa viewers. Ano lang, bakit andun na siya? Bakal ka. Gamanag musik ko? Namo ta nakanta ko bakakon ka? Naday? Oh, Oh, abilo ko karoon na nagawa. bausa mo taw ka nga. Namo dugay na kanang katahapang mga 90s man na. Bakakon ka. Nga, dami account sa iyang kuan. Dani account, Dani, yang ngalan. Dili kay apelido ni account pagkulo. Dami ang iyang account. Ako magiging apelido. Inga dami account. Ang buwan, bakit ka na? So no. Kaya ako iyang account. Yang nga rin, dami. Actually, suka siya sa ibang nito. Hindi nga mga pinatok mo nga. Nasa number ni Kuan, Jan Kali. Naman yung number. Ikat, maka, ito mga kasagad-kapitan na ito. Kasi nga ito, magsama ani. Ubag mahigalang liog, ubag ang kuan nga klaro di ba? Ngayon, nga presidente Soto pasusi na mo sa reporter na. Naman ni, uminaw ko nimo kay tika man mo expert ni madami. Pamingon to mo gidami kani ko amigo na kanasa palitas yan. Pag iman-iman pa